ko kayo pagpunta sa JIRO dito sa may Kanagawa, Yokohama para ipakita sa inyo yung favorite na ramen house ni husband. At samahan niyo na ako! By the way, if you haven't subscribed to my channel yet, please click the button here, subscribe, and also hit nyo na rin yung notification bell button. Okay guys, tara! Let's go to JIRO! Yan guys, nakikita nyo ang JIRO. Ang haba ng pila. Grabe guys, sobrang haba ng pila sa JIRO. So guys, makikita nyo ang ilong ko kasi nahihiya akong mag-vlog. Ang dami kasing tao sa likod ko. Nagtitinginan sila. Kaya ano, pag ganito na lang yung view. Ayan. Actually, second time ko palang kakain. Yung first time, December. Tapos yun yung second time. Medyo mahigpit sila dito. Ayaw nila na nagbibidyo sa loob. Tapos ayan, merong burger na nag-monitor ng pila. Burger pa tawag. May assurette na nag-monitor ng pila. Diba? Ready to eat na tayo guys. Ayun, sinuot natin namin. Medyo maluwag. Para hindi makita yung dami ng kakainin natin. So, sabi nila, lungad daw dito kasi nga sobrang laki ng serving nila. Kaya yung mga babae, medyo nahihirapan silang kumain dito. Hindi yata nila naubos yung isang bowl ng ramen. Pero ako naubos ko yung first time ko dito kasi nasarap eh. Parang yung flavor niya is garlicky. Garlicky, maraming garlic yung ramen nila dito. Saka, ang sarap kasi may toge. Saka guys, alam niyo, napansin ko kumakain na dito, puro lalaki Ikoy. Puro lalaki lang yung napansin ko kumakain dito. Hindi na mo tsaka bumili. Oo. At sabi sa akin ni husband, sabihin ko daw, nini ko yasay. Para marami yung kakainin ko. Tama ba kay Koy? Nini ko yasay. Gusto ba yung may itlog? Yung mahina na itlog? O yung normal lang? May eggs. Matutulog dati? Normal. Ano ba yun? Sabaw? Gusto may sabaw? Sabihin ko kasi yung walang sabaw eh. Bakit walang sabaw yung gusto mo? Parang patikang doon siya. Ah, okay. Eh, di ba kaya ka nga nag-ramen para sa sabaw? Kaya hindi ko kayo doon. Ah, okay. So, magkano yung walang sabaw? Mas mura ba yun? 740. Tapos mataas din yung toge doon. Oo. Tower toge din. Tapos ilang laman yung nakalagay doon? 2. Tapos may itlog. Gusto mo maraming laman? Hindi. Sakto lang. Gusto ko maraming toge. Guys, dito na kami sa loob. Hindi na pantay yung mata ko. Gutom na naman. Yo, arigato. Hindi ko yasan siya. Arigato. Ito na yung ramen ko. So guys, matitikman na natin ang ramen. Saan mo ano? Pepper. Ito pepper. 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 So, pwede nyo lagyan ng chili at saka ng pepper. Tapos haluin lang. Ang sarap. Ang daming garlic. It's so yummy, good. Ang dami niyang bawang guys, kaya ang sarap. Tapos yung meat niya sobrang lambot.
Nalulungod na ako. Ang dami. Nalulungod na ako. Parang nalulungod na ako sa ramen. Grabe guys. Chan chocolate. So, katatapos lang namin sa JIRO. Sabi nila, yung ramen daw is best. It's best to eat chocolate after eating ramen. Tumawid lang kami. So, sabi nila, it's best to eat chocolate after eating ramen. Kasi nga, yung ramen, minsan nakakasuya yung lasa. Masarap yung ramen sa JIRO, pero hindi ko maintindihan bakit. Actually, it's my second time to eat ramen sa JIRO, pero hindi ko maintindihan bakit parang every after kumain ako ng JIRO, parang ang laki ng ulo ko. Ganun yung naramdaman ko paglabas ko Parang lumaki siya, yung parang may tama siya sa ulo. Kakaiba Parang may nakaka-addict. Parang may chonky. Parang may chonky yung ramen sa may JIRO, guys. Hindi ko maintindihan, masakit sa ulo. Kaya umangata ako ngayon na ito, tsokolate. Tapos hindi ko siya naubos, guys. Yung first ko kasi ubos ko pati sabaw. Sabaw lang? Ha? Ubos mo yung noodles, di ba? Hindi ko naubos yung noodles, may natira. Yung naman kasi yung Yung vlog? Tsaka yung mo yung karne. Syempre, yun yung masarap yung karne Syempre, yun yung unahin mo. May chonky na rin to Chonky na rin tong kasama ko Naramdaman sa ulo mo? Ha? Wala ka naramdaman sa ulo mo? Kasi yung akin parang lumaki yung ulo ko Parang para siyang may kick. May kick! Ayun, so maglalakad lang kami. From Kanay to Takashimacho. Para malaglag yung kinain namin. At saka tawag dito, ang sarap ng noodles nila. Firm kasi al dente. Tapos yung sabaw nila, yung soup, sobrang rich. Galing siguro yun sa katas ng maraming lamang baboy. So, hindi saka alam mo, ang feeling ko na nagpasarap talaga sa JIRO, yung garlic. Kasi nga yung garlic nila, sobrang generous nila sa garlic. Ang dami. Bawang. Ngayon, pag gusto nyo ng maraming garlic at maraming toge yung inyong ramen na sulit, sasabihin nyo ay Niniko yasai mashe-mashe. Bawang. Niniko yaka. Marunong magbawang yung mga andun. Ha? Niniko? Yasai. Niniko yasai mashe-mashe. Ayun. Marunong na ako mag-Japanese. Kung i-rate ko yung JIRO, makamabash na naman ako nito. Sa mga, sorry, I know you love JIRO. Pero, for me, number 1 pa rin yung kinainan namin sa Tokyo. Hindi ko lang alam kung anong name nun. Kasi, hindi man ako marunong magbasa in Nihongo. Pero, masarap yung kinainan namin sa Tokyo. Kasi, wala siyang ganitong effect na katulad ng nararamdaman ko ngayon. Na parang may kick yung ulo ko. Parang lumaki yung ulo ko. Kasi lang ang serving nun. Lumaki sa marami. Ayun nga. Pero, yun yung kasi masarap din. Yung noodles doon? Masarap din, al dente din. Hindi, yung parang ganyan din. Masarap siya. Parang ganyan din? Oo, parang ganyan din. Oo. O maliliit. O parang ibang ramen, yung parang ramen ni Jinkiya na kulay bilog. Itong palapad to Ba, ganyan nga din. Ha? Oo. Maano din siya, medyo firm din yung niya. Pagka noodles niya. Ayun, so for me, feeling ko, ang i-rate ko lang doon is siguro from 1 to 10. Number 1 pa rin sa akin yung sa Tokyo. So siguro from 1 to 10, i-rate ko yung JIRO ng 8. From 1 to 10, i-rate ko siya ng 8. Kala ko meron kang 10 na ramen shop, i-rate mo siya ng 1 to 10. Hindi, kasi ang top kong ramen shop is yung nandun sa Tokyo na kinainan namin ni Ate Chai. Tapos sunod is yung JIRO. Tapos sunod, Golden Ramen. Ayun lang yung observation ko doon, na siguro kung maganda yung presentation niya and siguro malinis yung paligid. Malinis naman siya. Siguro masyado na ako maarte kasi nga yung mga nakainan ko before na Ichiran and yung Golden Ramen, saka yung isa pa sa may Tokyo, parang super
hindi naman super, pero malinis. Hindi katulad sa JIRO na parang sulok lang kasi siya eh, na ewan ko, hindi ako nasatisfy. Maarte lang kasi ako. I'm so sorry, maarte lang ako talaga when it comes to cleanliness. Pero hindi ako nasatisfied sa cleanliness niya, saka yung sa presentation. Kasi nga, pagka bigay na ganun sa akin ng bowl ko, sabog-sabog talaga. Ganun din nung first time kikoy eh. Sabog-sabog yung bawang. Tapos, parang may maanggo na amoy sa loob. Which is okay naman. Kasi, syempre, may meat. Ulit naman ako, pero, parang, syempre, lahat naman tayo may kanya-kanyang preference. For me, hindi yung JIRO yung preference ko. Hindi siya yung number 1 ko. So, minsan lang, once a week. Pwede. Masarap naman sa JIRO, guys. Actually, sa sobrang haba ng pila, yun ay talagang proof na talagang masarap yung ramenan na yun. Kasi sa sobrang haba ng pila, tinalo pa yung haba ng pila sa Ichiran eh. Diba? Pila ba sa Ichiran? Haba ng pila sa Ichiran sa Tokyo, ha? Oo, pero mas mahaba yung pila dyan sa JIRO. Diyan sa Ichiran, dyan sa may Yokohama, hindi masyado mahaba yung pila. Pero nag-Tokyo kami, ang haba. Pero dyan sa JIRO, mas mahaba. I'm not discouraging you like saying na hindi masarap sa JIRO kasi ganito, ganyan, hindi okay. Okay naman if you'll be coming here in Yokohama, it's a must try yung JIRO ramen sa may Kanay. Alright guys, I have to say goodbye now and medyo malapit na kami sa aming dorm. If you have any suggestions or any recommendations, please do let me know. So I'll be back. Bye!